Katatapos lang namin sa Carmona, Cavite. Guys, diretso naman ngayon kami sa Santo Tomas, Batangas. Let's go! Santa Rosa, Laguna. Good morning guys. Punta naman tayo ngayon sa client natin sa Mayan, Santo Tomas, Batangas. Yan. Sa tapat lang siya ng SM Santo Tomas. Let's go guys. Kalambana tayo guys. Kalambana. Laguna. SM Kalamba. SM Kalamba tayo guys. Tordina na kami guys. Tordina. Yung mga terminal ng mga bus papuntang South Cordina. Mga terminal ng bus Cordina. Na ba ito mga? Santo Tomas, Batangas na tayo guys. Medyo malapit-lapit na tayo dito sa kliyente natin. Alright. SM Santo Tomas, Batangas na tayo guys. Bundok no? Papasok na tayo guys dito sa Madison Garden. Na guys, papasok na tayo sa subdivision kung saan ginagawa yung swimming pool ng ating client. Alright. Pasok na tayo. Tayo sa subdivision. Ayan guys, medyo mahangin ngayon dito oh. Napakatahimik na subdivision dito lang yan sa Santo Tomas, Batangas.